Good morning guys. Hello. Tayo ay Yo. panibagong araw na naman. Ano man yan? Martes. Tayo ay magakot ng simento. Ito si Yo. si Rolly Vlog. Yo. Kuya Ye Vlog. Oh. Please follow and share. Follow up and share. Mailing ka na kayo, maduna din mo. Kagising lang natin. May magtatrabaho pala kaya tayo ay magakot ng semento. Wala pa yung sa nating katulong. Ay, kaya nang katulong mo. Buti na lang ngayon na hindi umuulan. Pero hindi naman siya mainit. Sakto lang yung ano. Tapos mahangin kasi may bagyo pa siguro. Pero siguro wala na. Siguro wala na, nakalabas na siguro. Kaya eto, di na siya umuulan. Tapos di rin siya mainit. Kaya makakapagtrabaho tayo ng maayos ngayon. Araw na to. Pero siya naman magbablog din yun kapag wala siyang pasok. Kaya tayo muna ngayon ang mag-vlog. Kaya kasi wala pa siya ng school. Tayo magkakot ng semento. Hi. Kaya si Darwin Gomez pupunta lang bundok para mag road trip. Gagawa ng adventure. Matrabaho araw. Ano kayo tanggap? Yan, mag-adventure sila ngayon sa bukid. Kasi, ano mga pormahan? Ano mga pormahan? Ano tanggap? Hello guys, good morning. Magpupuna po kami ng beam. Pagyan namin scaffolding. Tapos po baka maya makabuot kami dito. Tubig oh. Makabuot kami sa sintadaan.
So guys, maglalagay tayo ng stirrup sa beam. Ito po. Lagay natin guys dun. Dun. Alright. Medyo mo ko ang trabaho. Hello guys! Na-miss nyo ba ako? Kumusta kayong lahat? Kauwi ko lang. Basang-basa ako kasi wala akong dalang payo. Ngayon guys, yung panahon ko. Maulan. Grabe, basang-basa ako. Wala kasi akong dalang payo. Kaya nagpaulan ako pupunta dito. Kasi alam naman, mastak ako doon sa labasan. Wala namang payong doon. So ayan, ang sakit ng ano ko. Ito ko, sugat na siya. Pero taste ganda guys. Ayan magkabilaan yan. Ayan magkabilaan. So yan, sila pa yung pina-video ko. Kumusta naman? Sana okay naman sa inyo. Pero okay lang yan, goods lang yan. At least meron, diba? So, meron tayong update. So, ayan. Ano ba? Hindi kasi ako nakapag-vlog. Saan kasi sila yung nag-video. So, mag-thank you ako kay Kuya Bruce, tsaka kay Kuya Ruben. Nung last time kasi na nag-live kami, di ba, nagpadala po sila ng tig 5,000 plus 5,600 yung kay Kuya Bruce, tapos 5,000 plus 5,500 ata kay Kuya Ruben. Basta yun guys, ay nasa cellphone ko pala. Naka-notes kasi yun para hindi ko makalimutan. Check ko. Ayan. Eto, nag-live ako noong July 18 ay may date pa dyan. July 18 live. Yan. So, yung pabili daw po yun ng materials. Yung kay Kuya Bruce po is 5,600. Tapos 5,300 po kay Kuya Ruben. So, thank you so much. Meron tayong 10,900. 10,900 guys. Pang dagdag pa po yun sa materials. Pero nagkuha na si Papa ng magkukuha si Papa ng dalawang trabahador. Yung skilled po. Kasi nga, yung mga kapatid ko, yun nga sila taba, may mga pasok na din pati ako, kaya parang kailangan na itong medyo mamadali. Hindi naman sa mamadali, kumbaga magkaroon na ng improvement, kumbaga ano na matapos-tapos ganyan. Kaya ayan, magbabayad tayo ng labor, pero kasya na siya guys, ako na bahala doon, huwag nyo na isip. So yan guys, yan muna for today. Ayan, okay ba ang outfit natin? Kasi outfit check tayo guys. Pahawak ako guys. Pahawak ako ma. Aragon mo lang ka Sige. Yan. Madilim dito mama. So yan.
Outfit check, guys. Si Mami yung naghawak ng camera kaya hindi pantay. Ayan. Ayan, ang outfit ko. Nakapans. Masakit talaga guys yung ano ko, yung paa ko kasi nga nasugatan na. Okay lang yan, tis ganda tayo. So yan, shoutout sa Team Hawaii, kila kayo nali, kaya Ate Angge, kaya Tilka, congrats. Kasi, hindi ko pa siya napapanood, pero madami na-upload si Ate Angge, mga blessing ganyan, so kasi magpapagawa na din siya ng bahay, magsisimula na. So yan, congrats. Pati kay Ate Rika, congrats kasi meron na siyang GoPro. Sabi ko nga kay Ate Angge, mag-chat kasi kami ni Ate Angge, sabi ko sa kanya, kung magkakasama na tayo na, pares na tayo GoPro. Kasi nga, yung di ba kay Ate Rika cellphone yung ginagamit niya pag nag-vlog. So, pares na kami, para na kayo mga tanga dyan, mga. So, yun guys, shoutout sa mga viewers natin, sa mga silent viewers, ayan, sa inyong lahat, sa mga supportive viewers natin, kila Kuya Kenneth, Kuya Don, sa inyong lahat guys. So, yan, hindi ko na papahabain. Bye-bye! I love you all!